Baya pa ang oras, labot ka mapangan. Kayo nang balang mano pa yan, kay gisa ng kong oras. Medyo madalumdum na. Masaplalang bayo pa no, kaya katamungan Kap, kap, kapitong pulot metong na ini, kaya katamong Tegalugan. Pag-umpisan ko na yung puta, yun na ako akit. Dito kla naman din yung munang dili, meninggit. Yung meninggit, Tegalugan niya. Yung mas manayon ng Kapampangan, may marirya. Ini tutuki, tutuloy. Yung tutuloy, Tegalugan niya. Yung kayang Kapampangan, katulit ng kayang Kapampangan, susundo o kaya babalaos. Yung initawli, kaklula rin Tawli, may paso. Yung may paso, Tegalugan niya ini. Yung kayang mas manayon ng Kapampangan, may pali o kaya may kintal. Okay? So ito na pa mo, sana yung banwang 2017 magrasayang ang kaya katamo at pati akong sasabihan yung kaya katamo nga maano, kailangan tayong pagmasabalan, kailangan tayong luguran. Tayo pikarine, din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po, kapampanganan talay, tamo may pangapampangan tamo. Binang manong istong itamong Kapampangan may panagalog tamo. Sana mikita mo pa si Bayo kaya tutukin Takala salamat kayong pamagsupport tayo pa rin kaya katamong Tegalugan videos. At numburi yung aking detang minuna, i-google ya mo Tegalugan, luto lang kanita na yan. Kaya mo tako kayong mismong YouTube. I-google yung, i-search itang manong Tegalugan, nakitsuhan ka rin. Itang minuna na yan. O sige na pa mo, pasibayo, dakal salamat kaya kayungan at luwid tamongan.